Tagahugas na akong binata. Si Kiel. Pag may lababo na tayo, dito na kayo maghuhugas. Dito yung kusina namin. Diyan ang lababo. Hirap pa sila maghugas. Si Jillian marunong na rin yung. Kaso nga lang, baka mabasag kasi nandyan sila naghuhugas. Dapat dito. Ayan. Si Papa, eto, nag-aakot na ulit ng panambak. Nagtampo yan kahapon. Hindi kasi namin sinama sa birthday yan. Eh, pagod kasi siya sa paghahakot. Kaya sabi ko baka hindi sumama. Di kami lang ng mga bata yung nagpunta sa birthday-han. Tapos, kaninang umaga, nahiya ako. May nagatrabaho kasi sa likod. Nagsisibak ng kahoy. Tapos kaninang umaga, hindi ako pinahirap ng cellphone. Hindi talaga nakapag-vlog masyado. Ang dami pa naman namin ganap kanina dito. Hindi ako pinahiram ngayon. Kinausap ko, sabi ko ganto ganyan na kailangan natin mag-vlog kasi wala tayong income, 'di ba? Ito lang yung way natin para kahit papaano meron tayong makuha. Para kasi siyang bata, ayaan niyo na nga. Wag na natin ikwento basta. Ano lang siya, yung sobrang matampuhin, dapat nga ako yung ganun eh. Pero hindi siya. Baliktad kami. So, ayun, ano nangyari? Kaninang umaga, kumuha kami ng langka. At saka, pang ulam natin ngayon tanghali, langka, doon sa may kabilang ilog. Pumunta kami doon. Yung mga bata, busy dito. Sa may hukay. Naku po. Hindi pa rin yan tapos. Kasi wala nang maghuhukay. Si Papa ay nag-aayos doon sa bahay. Ang kalat pala dito. Yung pinaganuhan namin ng langka, si Papa ang papa ko na tatay ha. Si tatay, si Papa ko, ama namin. Tinanggal niya yung mga buto-buto ng langka, gugulayan namin. Dapat daw pala tinatanggal yun. Sinama namin dun sa paghiwa namin. Ayan. Tinanggal niya. Ang kalat na dito, lagot. And, yung ulam natin ay, yun nga, ginataang langka at saka, ano ba yun? Dilis na maliliit. Sa amin? Sige. Ito. Niliitan nyo yung hiwa, sibuyas, bawang. Dilis na uukoyin. May harina, itlog, tsaka mga sangkap. Ayan, sarap nyan. Piprito natin sa bahay mamaya. Yun yung ganap natin. Nasaan kayo nagluluto ng Dito kami sana magluluto ng langka. Kaso ang problema, mainit na. Wala pa tong bubong eh. Hindi pa yata bububungan. Wala. Nag-iipon pa yung may-ari nitong bahay, yung kapatid ko. Pangbubong nila sa kusina. Tsaka pampagawa ng CR dyan. Inunahan lang namin, kinuha kasi yung lupa. Pero hindi pa nila yung papagawa yung CR. Pinahukay lang namin at kinuha yung lupa. Gawa dun panambak sa bahay. Naman tayo dito sa kabilang bahay. Si Monique. Diba? Naikot ko na yung buong bahay. Hindi na ako tumitira dun sa amin. Dito tayo. Ano lang pagawa nila dito? 30,000. Simpleng bahay lang siya. Dito sila nagluluto ng langka. Ano na naman, tinatawanan nyo na naman ako. Bubugbugin ko kayo eh. Tinatawanan nila ako pag nagbablog ako. Hindi nila alam. Ba't kayo tumatawa? Yeah. Yan yung bahay ni Monique. Kapatid yan yung asawa niya, kapatid ni Ate Nene na hipag ko. Dito naman nakatira. Ayan. Pamangkin ko. Yung papa niyan, kapatid ko. Yung mama niyan, kapatid yung nakatira dito. Ayan. Tayo sa labas. Ang dami niyang tanim dito. Alam niyo yung tanglad. Ayan, tanglad. Lemongrass. Tama ba? Lemongrass ang tawag. Lemongrass nga ba yun? Oo. Yan, dami. And may mga tanim siya na okra. Pareho kami. Yung tanim ko tumutubo na rin. Dito siya nagtanim sa likod. Ayan. Mga green na yan. Okra yan. Ganda ng likod niya, no? Tapos meron dito si Papang tanim na avocado. Ayan, avocado ulit. Tanim lang ng avocado. After 5 years, ani ka na lang ng ani. Benta ka na lang ng benta. Magkano rin, ha? Laki rin nung napera namin doon sa avocado. And dito na tayo sa loob. Okay. Dito sila magluluto ng langka. Uling yung gamit pala. Sarap kaya pagluto sa mga ganyan kaysa yung sa Shilane. Ano tong pinapatubo dito?
Ha? Ano yan? Ah, yan pala yun. Siksikan. Maagad ako pag naglakula na. Hingi ako. Dito na yung loob. Kusina. Dito kasi tayo dumaan sa likod eh. 30,000 lang yung gastos nila dito. Oh, simpleng bahay. Para sa mga magsisimula. Ano? Wala pala kayong lababo. Wala pang lababo. Pero okay lang oh. Diba? Tapos ito yung lagay ng pinggan. Uy, isang sakong bigas. Ay, kalahati na lang pala. Tapos yung lamesa nila. Tapos pasok na tayo dito sa sala. Ang ano kasi ng cellphone ko. Ito yung sala nila. And dito sa kabila may mga kortina yung kwarto. Sinilip na talaga. No? Ang laki nga ng ano nila oh. Yan. Ito yung sala na nila. Malaki rin. Mga bintana. Tapos yung pintuan. Diba? Ayos lang. Ilang meters kaya to? Baka mga 7. Hindi. Mga 3 meters siguro. Tapos, ha? 4? 4x4 lang to guys. So, yung kwarto ko 3x4. 4x4 lang pala tong bahay nila. Malaki-laki na rin. Luto ng okoy. Napaalat, napadami ng asin na lagay ko. Pag sinawsaw sa sopa, mawawala na siguro yung alat niya. Sarap pa naman. Ano pa yung isa? At ito. Mga 3 pa yan. Na bilog. Inaayos na namin yung kusina. Ay, yung kwarto namin. Ito yung kwarto namin. Ayan. Inalis na namin yung mga lamesa. Nilabas namin doon. And pinapatag niya dito yung baba. Kasi tatambakan ng kaunting lupa bago i-flooring. Lahat na tuloy dito sa labas. Nandito na lahat ng gamit namin sa labas. Ililipat na rin yan doon. Doon ang kusina natin. Ayan. Dito sa labas lahat ng gamit. Ito yung kainan. Dito natin lalagay pag nalagyan natin ng lupa. Pag okay na lahat ng lupa. At saka kaunting grabo sa ibabaw. Tapos lagyan natin lamesa. Tapos doon pag okay na yung lababo, doon na tayo magluluto para aayusin namin tong kwarto. Diyan na rin kami tutulog. Papaayos natin yan sa taas. Lilipat pala namin yung pintuan guys. Itong pinto na to dito na natin lilipat. Ba't mo susunugin? Ano, gagawa kaming bangka. Bawal magsunog, pagagalitan. Hindi naman. Didikit lang namin. Mapapaso kayo, bala ka. Didikit lang namin. Huwag kayong iiyak-iyak pag napaso kayo ha. Slow. Bala ka pag napaso ka. Tapos guys, kulit ng batang to. Etong pintuan na to, lilipat din namin dito. Tama yung mga nag-comment doon sa nakaraan na video. Kailangan dito siya sa gilid kasi pagpasok dyan, wala na kami lalagyan ng sala. Diba? O, sikip na. So, itong pinto, lipat namin dito sa kabila. Para medyo maluwag-luwag pagpasok. Tapos, syempre, magtatapat sila nitong pinto sa kwarto. So, itong sa kwarto, ililipat namin dito sa kabila. Ayun, tapos dito na lang yung TV, ganyan to. Para maluwag-luwag yung sala. Yan. Ano ng bangka? Oo. Tapos dito yung nilalagay yung mga sobrang bato dito sa loob ng kwarto. Ang bigas namin, no? Kalahating 3 linggo na kami dito. Hindi pa namin nakakalahati yung isang sakong bigas. Tipid namin sa bigas. Pang ano sa... Kanin dyan. Ilatag nyo na yung kanin. Uy, ano na kung natanggal namin Sarap, oh. Halo-halong ulam. Alam mo kayo, hindi, oh. Digin na. Adobong bangus. Okoy. Sukang sausawan. Yung tulingan na ginantaan ulam namin kagabi. Sobra. Tapos yung langka, inaantay pa. Wala pa yung langka. O, yung kanin lahat, ilalagay nyo dyan sa gitna. Tapos yung mga ulam sa gitna rin. Ayusin natin. Teka lang.
ganda ng ano yan, oh, halaman. Yan. Yan may mga bulaklak na puti. Tsaka ito. Kumuha ako. Ganda, no? Madaming bulaklak na puti. Dito sa bahay ng kapatid ko. Kumuha ako ng kaante. Papatubuin ko. Titingnan ko kung natubo siya kahit walang ugat. Ayan. Tingnan natin kung tutubo. Ganda, oh. Oh, ang ganda, ano. Tanim ko to mamaya. Sino? Nagbablog. Sabihin mo mamaya, uuwi ako. Mamaya pupunta na lang ako doon. Nangihiram ng cellphone yung may-ari ng cellphone. Gusto ko lang i-clear talaga. Lagi kayo nagko-comment na ang taba ko, parang buntis ako. Ako din, hindi ko alam kung buntis ba ako or what. Kasi hindi pa ako nakapunta ng bayan para magpa-check. Kasi oo, parang ganun. Kasi hindi pa ako nireregla ng June at ngayon July. So, parang ganun na hindi ko sure. Papacheck pa tayo kasi hindi ko pa alam. Wala pa akong kasiguruhan. Kasi hindi pa naman ako ang tawag doon yung PT, wala pa. Tapos, pero wala naman ako nararamdaman, nakakaiba, na something, na meron. Kasi itong dalawa, noon, susuka na ako, ganyan. Tapos, lagi akong, yung parang may gusto akong kainin, ganun. Pero ngayon, as in, parang wala. Natural lang siya. Wala lang. Kaya gusto ko munang i-make sure kaya hindi ko pa sinasabi. Gusto ko muna na masiguro na oo, na meron nga. Kasi tinigil ko yung pag-inom nung gamot ko at nag-request na si Papa na gusto niya sundan yung dalawa. Si Jillian, gusto niya daw lalaki. So sabi niya, wag na daw akong uminom. So hindi na ako uminom. And then, pagkatas ng pagtigil ko nung pag-inom, hindi na agad ako nagkaroon ng by month of June. So, sabi ko, baka ito na yun, sabi ko. Pero hindi ko muna siya pwedeng i-announce na hindi ako sure. Siyempre, bawal pa man pumunta ng bayan para magpa-check up. And, mas nakakatakot sa mga ospital ngayon. May mga COVID, ganyan. So, sabi ko, baka oo. Kasi, yun na nga, alam ng mga kapatid ko, buntis daw ako. Kasi tumataba ako. Mataba naman na talaga ako nun. Tsaka matakot talaga akong kumain. And, gusto ko nga yung, malaman na, dapat, diba, kung 2 buwan na, kasi July na ngayon, so 2 buwan na dapat, nahihilo na ako yan or nagsusuka ako, pero wala talaga ako nararamdaman. So, kailangan makapag-check up muna ako bago ko sabihin na, oo, meron nga, ganyan, nabuntis nga ako. So, ang dami kasing nagko-comment na parang ang taba mo, iba yung glow mo, parang buntis ka. Hindi ako sigurado, guys. So, ewan natin. Sinabi ko nga kay Papa yan, sabi ko, hindi ko pa sure ha kung meron nga to. Kasi ito si Monique, yung pinuntahan natin bahay kanina, na sabi ko sa inyo, 30,000 lang yung paggawa nila. Yun siya. 4 months siyang hindi niregla. So, kala nila buntis siya. Hindi siya nagpapacheck. Kasi nga, syempre, lalaki na lang yung tiyan mo nun eh. Kung buntis ka talaga at may mararamdaman ka na naglilihi ka or nagsusuka ka. Pero siya wala din. Tapos, hindi rin nalaki yung tiyan niya. Ngayon, nagbili sila ng PT. Negative naman. So, parang ano lang pala, nabigla lang yung niya. Nabigla lang yung katawan niya na tumigil ng pagpipils. And hindi naman pala talaga siya buntis. So, hindi natin alam. Kaya ay wag muna tayo mag-assume. So, kailangan sure tayo bago natin i-announce yun, diba? So, sa mga nakakapansin, hindi ko pa alam, hindi pa sure, guys. Hindi pa natin alam. Pero, kung meron, di maganda. Kasi yun naman yung gusto ng natin, ni Papa. Gusto niya daw lalaki. Actually, yung mga bata dito na lalaki, aliw na aliw siya. Nilalaro niya. Yan, sila Lebron, sila Digong. Yung mga bata dito maliliit, tuwan-tuwa sa mga lalaki. So, kung meron man, sana lalaki. Pero okay lang kahit basta healthy and malusog yung bata. Healthy na nga, malusog pa. Basta kahit basta normal siya. Ayan, wala naman na tayong kung anong ibigay sa atin. Okay lang yun. So, ayun lang, i-clear ko lang na hindi ko pa alam, hindi ko pa sure. Pero wala akong regla for 2 months. So, ayun. Actually, alam nyo, nag-download ako ng Flu, FLO. Yung parang katulad kay Simple Race, yung ginagamit ng, or sino ba yung napanood ko, may ginagamit sila na gano'n, na parang pregnancy tracker. Makikita mo doon kung anong size niya na, kung ano ng itsura niya, kapag ganitong week. So, sinusundan ko yun, nilagay ko doon yung last menstruation ko, tapos sinisundan ko yun, tapos pinapakita ko doon sa mga bata, tsaka kay Papa yung kung ano ng itsura, tapos mamaya pala, hindi naman. Oo, tama, dapat nga muna ako. Tama si Monique, sinabi niya sa akin, mag-PT daw ako kasi baka daw wala naman. Kasi
parang wala naman nagbabago, parang wala akong nararamdaman nga. So ayun, na-excite naman kami masyado, tapos hindi naman pala, 'di ba? Kaya ayun, dapat ma-check muna natin. Update ko lang kayo. Dito ako sa duyan. Iidlip muna ako, guys. Mamaya ulit tayo magba-vlog. And for tomorrow na yun kasi mapapahaba na masyado yung video natin. So, i-end ko na yung vlog dito. I-edit ko na. And then, upload. Makiki-hotspot na naman ako kay Papa. Maglo-load ako ng 100 for 1 week yun. Minsan kasi hindi nagkakasya. Kaya yun, nakiki-hotspot ako sino ang may load. Pagka nabitin yung ating 1GB everyday lang ako. Alam nyo naman na yan, nanonood kayo dito sa vlog natin lagi. So, ayun. Thank you so much again for watching. And kung na-enjoy nyo yung vlog natin, please like and subscribe kung hindi pa. At huwag kalimutang pindutin ang bell notification para ma-update kayo sa sunod natin na upload, ha. And i-update ko kayo kung meron nga siyang laman. Actually, medyo malaki-laki nga yung tiyan ko. Pero baka bilbil lang yan. Busog ako eh. Ang dami ko nakain kanina. Nag-boodle fight kami. So, ayun na nga yung vlog natin today. Thank you again for watching. See you sa susunod na vlog. Bye-bye!